video na to, gagawin ko, guys, yung mga reaction ng mga nagko-comment. So, mababasa nyo lahat ng mga nagko-comment dito. Mababasa nyo lahat. Lahat na nag-comment ng Pangasinense, yung mga pinagsasabi nila, mga na sinasabi nila dito sa comment section, makikita natin dito. Okay? Makikita natin dito sa video na to. Kaya, sabay-sabay tayong tignan mga comment nila. Para mabasa nyo din, mabasa nyo. So, slideshow ko na lang, ilalagay ko na lang dito lahat. Para sa ganun makita nyo. Pagkatapos ito, reaction video ako mamaya. Okay. Tingnan nyo na. Kasi nga ma'am, buong Pangasinan, nilait niya may hirap, di ba? Papangit, di ba? Babaho, yan ba yung gusto mo ma'am? Matanong ko sa'yo ma'am, tinitira mo ako sa sa comment section eh. So wala akong ginagawa sa'yo ma'am eh. Wala akong ginagawa sa'yo. Kahit umabot ng 1 milyon yan, gusto mo, i-donate ko yan, yung perang yan. Kung gusto mo, pabutin natin ng 1 milyon views yan, tingnan natin. Donate ko yung perang yan, kung gusto mo. Kunti lang ang perang kinikita sa YouTube, alam mo ba yun? Tsaka wala yan. Gusto ko lang ng mga kababayan ko, makita nila yung video na yan. Makita nila yan. Putang ina ng babaeng yan. No? Nakakainis kasi. Bilita pala. Bilita. Ma'am Bilita. Hindi ko pini-interest yung perang yan. Okay? Hindi ko ini-interest yung perang yan. Kahit umabot ng milyon na views yan. Hindi ko interesting. Gusto mo, i-donate ko pa yan? Donate ko yan kung gusto mo. Basta siguraduhin mo na abot yan ng 1 milyon kung gusto mo. Ito, wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Ako
pa titirahin mo? Gumagawa lang ako ng reaction video. Gumagawa lang ako ng react ko sa sarili ko. Pinalat ko lang yung video yun para ma-aware yung mga tao, makita natin yun. Parang binabastos na tayo, mga Pangasinense. Diba? So, ang laki ng Pangasinan, ang laki. Pinakamalaki yan Pangasinan, diba? Ang laki ng Pangasinan. So, ma'am, kung titirahin mo lang naman ako, wag, ma'am. Wag na lang. Kasi, post kita kasi naman. Post ko yung mga sinabi mo sa akin, ha? Ha? Post ko, okay? So, yun na nga guys, no? Nainit lang yung ulo ko kasi nung nabasa ko yun na. Nakakainit ang ulo. Nakakabwisit. Ikaw na nga yung nag-post ng video. Ikaw pa yung sisiraan ng gano'n. Saka wala naman siya pakialam eh. Kung kikita ko ng gano'n, hindi naman siya magbabayad. Diba? Hindi naman siya magbabayad. Manunod lang siya. Hindi naman siya magbabayad. Bakit? Magbabayad ba siya? Hindi naman siya magbabayad. Manunod lang naman siya eh. Tapos sinasabi niya, kita ko ng 1 million. Pera doon niya. Wala. So yung topic na natin, no? Nabasa niyo na po yung mga comment section, no? Yun talaga yung target na tinatopic ko dito sa video na to. So, yun na nga guys, no? Matagal na tong video na to. Matagal na. So ito yung sinabi ni Alexis, yung kaya nagawa ko to. So ito, makita ko sa inyo. So yan na guys, so nakita nyo yung sinabi niya. Yun yung sinabi niya kaya ginawa ko tong video na to. So gusto ko rin banatan. Pero hindi ako mangbanat. Yung taga Pangasinan din. Mga comment nila. Basta comment lang kayo ng comment dyan. I-screenshot ko lahat yan. Gagawin ko ng video. Gagawa ko ng video. Reaction video. Okay? Para sa ganun. Kung tolpo. Kung tolpo. So lahat ng taga Pangasinan, magbunhi! Lahat ng taga Pangasinan, magbunhi! Panalo tayo. Sira ulo tong batang to. So may kakampi pa. So yung mga kakampi na, sige, tirahin nyo. So tulungan nyo ako mga taga Pangasinense, tulungan nyo ako sa dito sa ginagawa natin. Tulungan nyo ako. So nandyan lang kayo, tulungan nyo ako. So gumagawa ako ng mga video na to para sa ganun ma-aware din kayo. Tulungan nyo ako mga Pangasinense. Sama-sama tayo. Kung sino pang taong yan lalaban pa, sama-sama tayo. Mamaya na, so ano yun, no? Nakakainis lang kasi isipin na ang Pangasinan parang binabasura niya. Minumura niya. Tama ba yun? Yung mga sinasabi niya. Kabata-bata niya pala, kakagraduate niya pala ng high school. So nagpa-fuck you na siya. Fuck you. Sabi niya, oh, ilabas yung tapang nyo. Oh, ganun, di ba? Babaho nyo. Ganun ba siya? Tapos, sinasabi niya, ang papangit nyo. Hindi naman kayo maganda, gwapo. Labas yung tapang nyo. Di ba? Tapos tayo pa yung titirahin ng ganun. Wala tayong ginagawa sa kanya. Lumalabas siya ng ganun. Di ba? Hirap ng ganun. Bakit niya pa gawin yun? Bakit niya ginagawa yun? Tanong ko rin sa sarili ko din yun. Bakit niya ginawa yun? So, ang laki-laki ng Pangasinan. Bakit niya ginawa yun? Sira ulo ang patang to eh. Tapos, yun pa, nakainisan ko pa. May isa pa ako naiinis ako dun sa taong yun. So, sabi niya nga, yung kanina, sinasabi ko kanina, tinatopic ko kanina na umabot ng 1 million, may kita daw, o malaki daw akong kita dun. Sira ulo ka nun, no? Hindi ko ini-interest ang pera, sinasabi ko na nga lang doon sa kanya. Kaya nagulat pa ako na may nag-comment pa na ganun. Titirahin pa ako ng ganun. So wala akong ginagawa sa iyo, ma'am. Nanonood ka lang, ma'am. Kung ayaw mo manood, ma'am, kung hindi ka taga Pangasinan, ma'am, huwag kang mag-react, ma'am. Mga Pangasinense nagre-react doon, ma'am. So hindi ako nagre-reply doon, ma'am. Ikaw lang i-replyan ko doon. Kasi kung nag-reply ako sa isa-isa, lahat sila re-replyan ko. Pero ikaw, ma'am, ni-replyan kita talaga. Iinis ako sa sinabi mo. Yun. So, itong video na to, dedicate ko sa video na to, dedicate ko all Pangasinan, tulungan nyo ako. All Pangasinan, tulungan nyo ako sa laban na to. Kasi madami din sila. Hindi lang din siya iisa pala. Madami siya. May ilalabas silang video. So, abangan nyo yun. May ilalabas silang video. So, abangan nyo yun. Alam ko to, isang group to eh. Isang group to. Kaya, ang dami nila. Hindi lang iisa yon. Isang group to. So may ganto din na nag-trending na binash din na may narinig din akong ganyan nag-trending, binash yung mga mahihirap. Kasama nito. Hindi ako nagkakamali siguro, kasama nito. Yung binash niya yung mahihirap. So mahihirap binash niya. Kasama niya to. So yun na nga guys, no, di niya mag-isa lang to. Madami sila. Kaya lahat ng mga lunsod, abangan niyo siguro mga lalabas nila ang video. So, abangan ko yung video ni Alexis. So, i-update ko kayo sa YouTube ko. Kaya tutok lang kayo dito sa YouTube ko. Mag-subscribe po kayo sa YouTube ko. Para lahat ng upload ko makikita nyo.
Lahat ng upload ko, makikita nyo kung anong gagawin nila. Anong gagawin nila. Okay? Okay? Tutok lang kayo. Peace out.